Yun, welcome back mga kanobi sa ating YouTube channel, no? Magandang tanghali sa inyong lahat. Medyo tinanghali na tayo. So ngayong araw, i-share natin yung discussion natin paano magpatuka, no? Yung sistema natin sa pagpapatuka dito sa ating munting ibunan. So kung gusto niyo kami samahan today, tara! Ang ginagawa ko mga kanobi, pag ako nagpapakain dito sa aming ibunan, diskarte ko lang po ito, ha. Disclaimer po, hindi ko po sinasabi na tama itong ginagawa ko. Ito lang po kasi nakasanayan ko. At saka base po sa mga nasishare din na ibang information ng ating mga kanobi, no, halos same-same din naman kami ng ginagawa niya. Alam, may mga konting diferensya lang, no? Ito sa ating, ang ginagamit ko palang mix, ito. Gumagamit ako ng African mix tsaka canary mix. Pinaghahalo natin yan. Ayan ang ginagawa nating patuka sa kanila. Sa isang pair, no, kunyari ito po, yan. Sa isang pair, ang ginagawa ko, isang taka lang po nito. Napuno. Yan. Okay na po sa kanila yan, maghapon. Sa umaga, bibigyan natin sila ng isang punong ganyan. Yan. Sa maghapon, okay na yun yan. Kinabukasan, mapapansin mo, ubos na ubos po nila yung kanilang pagkainan. Para lang ho yun sa isang pares. Kasi pag dinagdagan ko pa ho yun, yun dun sa scoop na ito, yan, dinagdagan ko pa, minsan napapansin ko, hindi nila uubos. May mga natitira, kaya binabawasan natin. Sumakto lang po talaga dun sa scoop na yun. So, sa umaga, bibigay po tayo ng ganyan. Sa hapon, hindi na po tayo nagpapakain. One time a day lang tayo magpakain, mga kanobi. Para sa gulay, nagbibigay po tayo every other day, no, ng gulay. Salitan po yan. Kangkong, pechay, tapos talbos ng kamote, kaya po yung repolyo. Yung mga leftover po namin pag nagluto, no, ay yung inaakit ko dito, pinapakain sa kanila. Yan. Inatansya ko na lang ho ngayon, dati ho kasi pag naglagay ako ay napakarami. No, hindi rin ho nila nauubos, ang ending po medyo namamaho. Nagbabasa ho yung ano nila, yung poop tray nila, kasi nga makatas ho yan eh. Nagkakaroon ng di kaaya-ayang amoy. So, kaya inaano ko na lang po, tinatansya ko na lang. Yung saktong mauubos lang po nila sa isang buong maghapon. Yan. Sa vitamins naman po, sa painom, ang ginagamit po natin, salitan. Gumagamit po tayo ng mga supplement, no, gaya ng probiotics, no, pag kinukondisyon po natin sila. Pero pag ganitong ano naman po, ganitong normal na araw lang, wala pa namang, di pa naman tayo po nagkakasa. Nagbibigay po tayo ng mga ano lang, mga vitamins lang po, gaya ng Vitamin Pro. Yan yung nilalagay natin sa tubig. Tapos, araw-araw po yun, no? Sa isang linggo, bibigay po tayo ng 5 beses. Tapos yung pang Sabado, ang nilalagay po natin, bibigay po tayo ng Vetracin Gold o kaya Vetracin Premium para magkaroon po ng tayo ng ano, ng antibacterial. Kahit pa paano, kung may mga nakakain man yung ating mga ibon na mga ano, mikrobyo, mga bakterya, ina-flush out po dun sa ano, sa antibacterial na ating binibigay. Pag Sunday naman, bibigay tayo ng plain water lang po para yung mga bituka ho ng ating mga ibon ay mamalinisan, no? Kumbaga parang mabanlawan ng purong tubig lang, no? Ang ginagawa natin mga kanobi yan, sa umaga pag mabibigay po tayo ng gulay o kaya soft food, yan, palitan ho yan, soft food, gulay, pag tinamado tayo gumawa ng soft food, gulay naman, ang ginagawa natin, hindi muna natin sila binibigyan ng seeds yan, binibigyan po muna natin sila ng gulay para kainin po muna nila. Kasi pag seeds po kagad ang ibinigay natin sa kanila, may tendency po na hindi nila pansinin yung gulay. No? O kaya, tawag dito, maubos nila yung seeds, busog na sila, yung gulay ho, nalalanta na. Hindi na siya fresh.
Itulad doon yan, bagong pitaso yan. Yan. Medyo nahihiya lang po ang ating mga ibon gawa nung bagong lipat pa lang ho tayo po, bagong ano pa lang sa kanila. Pero mamaya-maya ho, ubos na yan. Pag medyo nangangalahati na ho yan, mga kanobi, ginagawa ko, nagbibigay na ho tayo ng seeds. Yan, yung ratio nun, yung takalan ho natin kanina, ganun lang ho. Bibigay na ho tayo, sa maghapon na ho yun, tapos bibigay na ho tayo ng vitamins, gaya ng Bitmin Pro. Yun ho kasi talaga ang ginagamit ko. Bitmin Pro, baka naman. yun ho kasi ginagamit ko talaga simula sa pool. Tapos, pagdating ko ng, bibilang ako ng 4 to 5 hours sa hapon, pagkakit ko na rito, papalitan ko na ho ng tubig na fresh water. Para napapanis din ho kasi yung Bitmin Pro. Yung mga vitamins na yan, yung mga powdered soluble, madali yung mapanis. Ang pinaka matagal ho nyan is 4 to 5 hours po yata. Hindi ako sure, pero parang ganun. Parang ganun na rin ho. So yun yung ginagawa natin sa araw-araw, yung routine natin dito sa ibunan, no, mga kanobi. So, napakadaling gayahin naman, no, kung gusto nyo lang naman, no. Kasi yung halos, yung ibang breeder din, no, na kagaya natin, mga kanobi, dun lang din po natin napulot yung ganyang sistema. Pinagsama-sama lang po natin kung ano yung mas magiging swak sa ating ibunan, kung ano yung magiging makasanayan ng ating mga ibon, no. So nga po pala, mga kanobi, para sa ating free raffle, pasensya na po, medyo natagalan tayo sa pagbibigay ng ating premyo, no. Bilang pasasalamat po ng Pakumabi Vlogs, ay ganito po ang mechanics natin sa para maging valid po yung entry nyo sa ating raffle, free raffle. So, mamimili po tayo ng isang lucky winner via spin. Maglalive po tayo ulit gaya nung dati sa ating Facebook page. Yan, no? Para magkaroon tayo, para maging valid po ang ating entry, ganito lang po ang gagawin natin, no? I-like po natin yung ating yung video na ito, i-share po natin sa ating mga kakilala, at mag-comment na rin po ng pasali, free raffle. So dito ko natatapos, mga kanobi, yung video natin. Like, share, and subscribe. Ingat, mga kanobi.